Good morning po mga kabalen at hintayin lang ho natin yung 10:15 na para sa opisyal na pagsisimula nitong ating programa. For the meantime, kwentuhan muna tayo. Kumusta ko po ay ni mag-set up yung kay Kuya Justin. Mamaya ho kasing 10:15, ila-live din ito sa television. So para sabay-sabay Pero dahil naka-set up na tayo, ayan, gusto ko munang makipagkwentuhan sa inyo kasi Biyernes naman po, di ba? So why not? Kumusta? Nagkape na ba ang ating mga kabalen? Kumusta? Nagkape na kayo po at kauran aking mapilang lugar sa Bulacan ho, medyo maulan. Ganyan din sa Bataan. Dito ho sa Pampanga, medyo swerte tayo. Wala masyadong ulan. So, ano ho ang inyong mga ganap ngayong weekend? Ayan, kwentuhan muna tayo. Hinihintay pa nga natin yung live. Yung sa TV. Simulcast kasi pag 10:15 ng umaga. So, napapanood din siya sa TV, Signal Channel 115, tapos napapanood din sa Air Cable Converge, tsaka dun sa mga cable partners. Yun. So, kailangan sabayan natin lang yung pasok. So, 10:15 yun. Yun yung official start natin. So, dahil naka-live na tayo, ayan, gusto ko munang makipagkwentuhan sa inyo, syempre. At kumusta? Ayan, binabati natin yung mga nanonood. Ayan, gusto ko lang din batiin. Laging nakatutok dito sa ating programa si Koyang Joel Stephen Manalo ng Santo Domingo, Minalin, Pampanga. At si Jonathan Quiros ng Arayat. Ayan, Jong, get well soon. Ayan, magpasikan ka, Jong. Nami-miss ka na namin. Ayan, get well soon. Ito si Jessa Manyalak, nanonood din. Ayan, good morning, Jessa Manyalak. Maraming salamat sa iyong comment at panonood dito sa ating programang CLTV 36 News Stream. Ayan. Gusto ko ring batiin yung mga kababayan natin dyan nga sa Arayat, Pampanga, si Jong Quiros. At syempre yung mga magigiting na tauhan ng MDRRMO ng Arayat. Ayan, shout out sa inyo. Good morning, good morning, good morning. At ingat ho lagi sa mga gagawin. Siyempre, shoutout din sa mga magigiting din na tauhan ng MDRRMO dyan sa may Apalit, Pampanga. Na pinangungunahan po ni Kuyang Cesar. Kumusta ho kayo? At pagbati at isang magandang umaga sa inyo. Lagi po mag-iingat. Ayan. Madalas din nakatutok siyempre yung ating mga kaibigan sa City Public Order and Safety Coordinating Office, CPOSCO, na nagpapahirang host sa atin ng video. Hintayin natin yung live stream ng traffic situation sa San Fernando. Ayan. At siyempre, binabati rin natin, bati portion. Walang iba. Mamaya na pala. Ang ating Ngayon na ba? Sige, mabatiin na natin. Mamaya na sa programa para pati sa television. Di ba? Ito na pala pakita ko na. Happy birthday, Sir Billy San Juan ng Rage World Broadcasting Corporation Media Group Head. Yan, Boss Billy. Isang masayang kaarawan sa'yo. At syempre, hintayin natin yung Diba? Diba? Hindi daw kami magbabaon Masaya yan. Excited na ako. Okay, happy birthday, sir. At syempre, more birthdays to come. Higit sa lahat, kalusugan. Magandang kalusugan. At peace of mind. Hindi na pera. Hindi na success sa karir o anuman mas importante ang magandang kalusugan at ang peace of mind. Sir Billy, maraming salamat sa inyong gabay sa Rage World Broadcasting Corporation Media Group. Yan. Ito, ilang minuto na lang. 8 minutes na lang. Okay, balik natin sa traffic. Punta muna tayong Bataan. Balik natin. May nag-comment. Ito, di ba? Nag-comment na si Koyang Joel Stephen Manalo. Maya bago, Koyang Joel. Ako naman, Perez. Nada kang great talaga. Siyempre, kikikaka na akong programa. Yan, isang magandang umaga kay Koyang Joel. Koyang Joel, nagkape na. Marano ka magkape.
Kumusta ka? Kumusta kaya kata Barrio Santo Domingo? Yan, kumusta po? Shout out karen pong kakaluguran ni Koyang Joel Stephen Manalo, Edwin Dodong Manalo Jr. At syempre, kingatang vlogger boy, Ray Andrew Atienza. Yan, Drew. And abangan ko rin kaya kang bigas tips. Opo, nung bisa akong bias, kwento na niya po yung Ray Andrew. Yan, Yan pong Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Yan, dakal salamat ko yung Joel Stephen Manalo. At nung bisa akong masanting kwento, ang pong masanting lalaki, pantunan nyo, Koyang Joel Stephen Manalo. Yan, King Crossing. Sigurado mo. Ayan ko, Joel. Wow, yan okay mo, Kenny, yan. Wow. Baka miss mamasyal Ken. Lalo na pa chat fiesta. Good morning po, sir. Ingat po lagi. Sabi ni Iska Concepcion. Ingat din, Iska, at sa inyong mga lakad ngayong araw. Yan po, si Iska. At eto si Christian Jade. Shout out po, Apalit, Pampanga. Ayan shout out ka rin tao, Apalit. Lalong-lalo na ka rin Danganan family. Apo ka rin Bautista. Ka rin ka na akong kakalaguran. Ken pong nanunod sa barangita. Itang alias San Juan. Itang Gulot Bangpo. Nanunod sa lugar ng itang ating eskwela. Akalimutan ko na basta ka rin Bautista. Kung worry po itang dalan papuntang Makabebe. Itang palengke, magwanan ka. Kay ating subdivision ka rin. Nanong Yalagyo kasi. Basta ka rin John Dale Bautista, King Apalit, Pampanga. Yan Panay mo namang manalbe. Reng Danganan family. Nakalpong salamat. Wapin. Ay, ni kanang ko yan, Joel. Saan hindi nakangabiyas kang Andrew Wapin? Sali na atin niyang kaya. Nanong manyaman na biyas? Nanong itang sasalbag. Libre kitang malagkit itang malalelot. Jasmine, mga yan. Pantunan niya po yung Riandro at Jensen nung mantong ko kumabiyas king Santo Domingo Minalin, Pampanga. Santiago Santiago. Is ka taga Santiago. Kanang barangay Santiago. Taga barangay Santiago. Ating school ka rin, di ba? Is ka niya kasing school. Kitang Kilo Village. Ating eskwela ka rin Yan, maralas po naman. Kanang kakalaguran tamo po. Danganan family yan, Magandang umaga. At syempre, kanang kakalaguran tamo. At yung America. Yan, Tat Bautista. Yan, Kaya na naman din. Manila namang manalbe, yung kaya katang programa. St. James, tama. St. James, galing lang iska, tao yan talaga palit. Bastuya, St. James, Apintita Eskwela, kay Santiago. Nino po rin may garal St. James, kaya kapalit. Malapit na tayo magsimula. 4 minutes. Na-message yun si Patrick. 5 minutes. 4 na minuto na lang yan. Sino pa? May papabati pa ba kayo? Ito. Si Kuyang Paulo G. Santos. Ayan, ang ganda ho ng balita ni Kuyang Paulo G. Panoorin natin yung panawagan ni Mayor Esme. Pero mamaya ako na papakita yan, syempre. Yung pong accident, road crash, dyan sa may Lubao, Pampanga. Nakikita nilang mapipigilan sana kung merong naka-install na traffic light. Kaya po panawagan ng local government units sa DPWH. Abay, huwag magpatumpik-tumpik sa pagbili o doon sa procurement process nito hong traffic light. Dahil buhay ang pinag-uusapan, kaligtasan ng mga motorista at ng mga commuter ang nakasalalay dito. Sige mga kabalen. At ako'y magre-ready muna para sa 10:15 nating programa. Ayan, magkita-kita tayo. 3 minuto na lamang.
Panoorin muna natin itong traffic situation dito ho sa may North Luzon Expressway. Wala pa sa Siposco. Pero may traffic update na sila at sa may Bataan, ito silipin din natin pala. Oh. Meron din tayo sa Bataan, ayan. Medyo maulan na yung mga babiyahe papuntang Olonga po ngayon. Shoutout kay Cha, yung ating intern. Oo, dyan sa may from mga mag-aaral ng Bataan Peninsula State University. Namimiss na namin kayo, ha? Namimiss na namin yung mga kwento ninyo. At syempre, yun yung mga pahabs. Syempre kayo din, yung sipag ninyo. Ayan. At sana ay magtagumpay kayo, ha? Dyan sa inyong last year nyo na ba sa school? 4th year na. Syempre, magbati rin pala sa mga gumraduate na mga dating interns ng CLTV 36, yung mga mag-aaral ng Our Lady of Fatima University. Lalong-lalo na kay Angel Francisco. At syempre, si Emmy Jen. At ito pang iba pang mga taga-Old Fu, na gumraduate din. Pagbati sa inyo, shout out, ha? At sana ma-consider ninyo yung journalism bilang career path. Yan. Hindi lang naman dito sa CLTV, kahit saan. Basta journalism, di ba? Para makapag-tour. Pero mas maganda kung dito. Para kasama namin kayo. Nag-recruit ba? Online recruitment. Yan. So, 1 minuto na lang. Sige, balikan natin itong ating traffic situation sa NLEX. Dito na lang tayo sa Bataan na lang. Yan, sige. Okay, ayan, live na ho tayo sa telebisyon. Isang magandang umaga, mga kabalen, at welcome ho sa inyong paboritong programa tuwing alas 10:15 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 Newsstream. Kuyang Justin Dizon maghahatid po sa inyo ng balita at impormasyong makatotohanan, balita at impormasyong mapagkakatiwalaan, at balita at impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating halos 1.8 million followers. Sa Facebook pa lamang yan, ha? At syempre, yung libo-libong tagasunod din natin sa YouTube dahil live din itong napapanood. At yung milyon-milyon pang naabot ng ating television signal, Signal Channel 115, nationwide ho, Luzon, Visayas at Mindanao napapanood ang mga programa ng CLTV 36. At syempre sa Air Cable Converge Channel 71, nationwide. At dito ho sa Central Luzon sa ating 37 cable partners. At sa Kalakhang, Pampanga sa Free TV Channel 36. Kung hindi ka pa nakakapag-scan ng inyong mga digital TV sets, ito na ang pagkakataon, kunin ang remote control, hanapin yung scan button o di kaya naman yung menu at pindutin yung auto-scan o auto-search at kusang lalabas ang CLTV 36. As long as your antennas are placed in elevated areas, kung pwede, malapit sa bintana o nakataas, nasa kisame, nasa bubong. Kung hindi niyo makuha yung signal, pwede ho kayo magpadala ng mensahe dito sa ating programa at sa ating Facebook page at bibigyan namin kayo ng further instruction para mas maging enjoyable ang inyong pakikibalita. Yes, mga kabalan, pakikibalita sa mga kaganapang may kinalaman
sa inyong araw-araw na pamumuhay. Ito po ang CLTV 36, ang TV station na para sa mga mamamayan ng Central Luzon, para sa mamamayan ng Pampanga. Kwentuyo po, Reng at Kenny Cabalen. Araw ho ng Biyernes ngayon, maraming bumabiyahe. Kaya naman silipin na natin yung sitwasyon ng trapiko sa mga pangunahing kalsada. At dahil nasa Bataan na tayo, ito, unahin na natin lalawigan ng Bataan kung saan maulan sa mga oras na ito. Real-time traffic situation po sa lalawigan ng Bataan via 1 Bataan Command Center. Ito mga kabalen Diyan sa may Layak, Balanga bound. Ayan, basang-basa ho yung kalsada. Kaya naman ingat ho paalala sa mga motorista. Lalo na dyan sa may intersection o yung may traffic light area dyan. Siguraduhin clear bago ho mag-go at magbigayan. Ganyan din ang senaryo sa may Hermosa SC Tex. Ay basa ang kalsada. Do maluwag naman ho ang sitwasyon sa mga oras na ito. Ganyan din sa may Kulis. Yung pinakataas sa may kaliwa, gawing kanan. Sorry, ayan, rightmost box. Maluwag din ang sitwasyon dito ho sa mga ibang bahagi ng lalawigan ng Bataan, lalo na dyan sa may Orani area, yun hong nasa gitna. At yung Balanga. At pero again, maulan, basang-basa yung kalsada. Pag ganyan, madulas, kaya naman sumunod sa itinakdang speed limit. Ano ba yung speed limit dyan sa may lalawigan ng Bataan, Kuya Justin? Ito ho, paulit-ulit nating sinasabi para ho sa kaligtasan ng lahat. Yung mga pribadong sasakyan, 80 lamang. PUV 70. Yun hong mga motorsiklo, 60. Yung mga van at truck, 50. Yan ho mga kabalen. Ang itinakdang speed limit dyan ho sa lalawigan ng Bataan. Sitwasyon naman ho ng trapiko sa ilang bahagi ng North Luzon Expressway ngayon pong araw ng Biyernes, July 11, 2025. Gaya nga ho ng akin nabanggit, inaasahan na daragsa ang ating mga kababayan dyan sa NLEX dahil weekend, maraming mag-uuwian. Kaya naman, paalala, ingat ho lagi sa kalsada. Ito ho ang senaryo sa NLEX sa mga oras na ito, 10:20 ng umaga ngayong Biyernes, July 11. Dito muna ho tayo sa may pinakagawing itaas, yung ating upper box sa leftmost lane, Balintawak Toll Plaza. Yung mga papasok ng NLEX, wala hong problema. Pero kung nakikita niyo yung bandang sulok, kung kayo po ipatungo ng Metro Manila ngayong araw na ito, ngayong oras na ito, at asahan niyo yung pagbigat ng daloy ng trapiko dyan pa lamang sa may area ho ng Balintawak. At sa Mapulang Lupa, Valenzuela, magkabilang linya, fast moving. Meron namang light to moderate traffic dyan sa may Mindanao Toll Plaza area. Sa Marilao, Bulacan, yung Marilao portion ng NLEX, magkabilang linya, light traffic. Sa may Bocaue Toll Plaza, maulan mga kabanen. Medyo makulimlim ang panahon at basa ang kalsada. Ingat po tayo. Light traffic din dyan, ganyan din ho sa may syudad ng San Fernando portion, dito pong North Luzon Expressway. Yan po ang real-time traffic monitoring hatid sa atin ng NLEX Corporation. Sa ngayon naman, silipin natin ang traffic update mula po sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Ito mula sa CPOSCO, mga kabalen. Traffic situation muna sa San Fernando, Pampanga. Light to moderate traffic dyan sa may area ng JBL. Jose Bilingad Hospital area. Ganyan din ho sa may MacArthur Highway, Macabacle, Dolores. Light to moderate traffic. At light to moderate traffic din sa may Sakop Regional Government Center area. Dahil nga dyan sa ginagawang
kalsada. Light to moderate traffic, no? And the rest ay light traffic naman po sa syudad ng San Fernando. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. Alamin muna natin ang magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Biyernes at ngayong weekend. Narito po ang latest weather forecast mula po sa DOST Pag-asa. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay ng ating panahon. Sa buong bansa ay habagat pa rin ang weather system na nakakaapekto at inaasahan nating patuloy na magdudulot ng pag-ulan sa malaking bahagi po ng ating bansa. Mataas pa rin ang tsansa ng katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan dito po sa Occidental Mindoro, Palawan Province, sa Western Visayas at Negros Island Region dahil pa rin po yan sa habagat o southwest monsoon. Samantala dito sa Metro Manila at mga karatig lugar katulad na lamang sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, maging dito po sa natitirang bahagi pa ng Visayas at sa buong Mindanao, maging dito po sa Batanes at Babuyan Islands, inaasahan pa rin natin ang maulap na papawurin sa maghapong ito at mga kalat-kalat na bagulan at pagkidlat pagkulog anytime of the day dahil pa rin po yan sa southwest monsoon o habagat. Samantala sa loob po ng ating Tropical Cyclone Information Domain ay meron po tayong minomonitor na dalawang weather system. Nariyan nga po yung isang LPA sa silangang bahagi ng bansa. Nasa labas po yan ng ating area of responsibility at base sa ating latest na ating data, huling nakita yan sa layong 2,030 kilometers hilagang silangan o hilagang silangan ng extreme northern Luzon. So malayo naman po yan sa atin at wala po itong direktang epekto ngayon sa anumang bahagi ng ating kalupaan. Based na rin sa ating latest na analysis dito ay nananatili pong mataas ang tsansa na mabuo ito bilang isang bagyo in the next 24 hours. Pero based na rin sa magiging movement niya sa forecast natin, papalayo naman po ito at hindi po ito inaasahang makakaapekto sa namang bahagi ng ating kalupaan. Gayunman, patuloy pa rin po tayong mag-antabay sa magiging updates ng Pag-asa should there be significant changes tungkol po dito sa weather system. Samantala, meron pa tayong isang LPA na minomonitor sa kanlurang bahagi naman ng bansa. Huling nakita itong LPA na ito sa layong 760 kilometers kanluran, hilagang kanluran ng Itbay at Batanes. Ito po yung remnant low ng dating si Bagyong Bising at ngayon ay wala naman din po itong any effect sa anumang bahagi ng ating landmass. Gayunpaman, patuloy pa rin po tayong mag-antabay sa mga updates ng Pag-asa ukol sa mga weather disturbances na nariyan po sa ating Tropical Cyclone Information Domain at lalong-lalo na yung nasa loob ng ating area of responsibility na weather system na nakakaapekto sa atin, which is at this time ay habagat o southwest monsoon. Inaanyayahan din po natin ang ating publiko na bisitahin ang website na panahon.gov.ph para po sa mga real-time thunderstorm at rainfall advisories at updates. Kung meron man po sa inyong mga lugar na mga in-effect na any warnings or updates dahil pa rin nga po sa mga pag-ulan na ito dulot ng habagat. Samantala para sa pagtayo ng ating panahon sa araw na ito, mananatili po maulap ang papawurin at mataas po yung tsansa ng katamtaman hanggang sa malakas na mga pag-ulan dito sa Occidental Mindoro at sa Palawan Province. Dito naman sa Metro Manila at mga karatig lugar sa Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, maging dito sa Batanes at Babuyan Islands, inaasahan pa rin natin ang maulap na papawurin at mga kalat-kalat na pagulan at pagkidlat, pagkulog dahil pa rin po sa habagat. Sa natitirang bahagi naman ng Luzon, asahan natin ay generally bahagyang maulap hanggang sa maulap ang papawurin at posible pa rin ho mga thunderstorms, lalong-lalo na po sa hapon at gabi. Para naman sa pagtaya ng ating temperatura sa Metro Manila from 25 to 31 degrees Celsius. Ang inaasahan sa araw na ito, sa Baguio naman ay 17 to 23 degrees Celsius, 25 to 30 degrees Celsius sa Lawag City, habang 24 to 32 degrees Celsius sa Tugigaraw at 26 to 32 degrees Celsius naman sa Legazpi City. Sa Tagaytay ay malamig pa rin from 22 to 27 degrees Celsius. Umako naman ho tayo sa Kabisayaan at Mindanao. Inaasahan pa rin natin ang maulap na papawurin at mataas ang tsansa ng malalakas na pag-ulan sa maghapong ito o sa
Within the next 24 hours, dito po sa Western Visayas at Negros Island region, epekto pa rin po ng habagat sa Southwest Monsoon. Sa natitirang bahagi naman ng Kabisayaan at sa buong Mindanao, magiging maulap ang araw na ito at mataas po yung tsansa ng mga pag-ulan. Light to moderate rains na kuminsan ay may malalakas ding pagbuhos dahil po sa Southwest Monsoon o habagat. Para naman sa pagtayo ng ating temperatura sa Tacloban from 26 to 32 degrees Celsius, 27 to 32 degrees Celsius sa Cebu, habang 25 or 26 to 31 degrees Celsius sa Puerto Princesa City, 25 naman to 30 degrees Celsius sa Kalayaan Islands, at 25 to 30 degrees Celsius sa Iloilo City. Sa Cagayan naman ay 24 to 32 degrees Celsius, 25 to 32 sa Davao City, at 24 to 31 degrees Celsius sa Zamboanga City. Kasalukuyan ay wala rin po tayong gale warning na nakataas sa anumang bahagi ng ating mga baybaying dagat. Katamtaman hanggang sa maalong kondisyon na karagatan lamang ang nakikita po natin dito sa western at northern section ng Luzon. Kaya iba yung pag-iingat pa rin po ang ating abiso sa ating mandaragat doon, especially yung mga gumagamit ng maliliit na sasakyang pandagat dahil delikado pa rin po yung maalon na kondisyon ng karagatan. At lalo't prevailing pa rin po ngayon ang Southwest Monsoon o habagat sa bansa. Ang sunrise natin for today is 5:34 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na alas 6:30 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Maraming salamat, Lori de la Cruz Galicia ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. Samantala, tuloy-tuloy ho tayo sa ating pagbabalita. At ito mga kabalen, balitang inyong magagamit. Anong impormasyong may paggagamitan? Forex muna tayo. Nagsara po ang palitan ng piso kontra dolyar nitong Huwebes, July 10 sa 56 pesos 47 centavos. Para naman ho sa ibang currency, Japanese yen is 38 centavos. Yung Great Britain pound is 76 pesos 89 centavos. Hong Kong dollars is 7 pesos 20 centavos. Saudi Riyal is 15 pesos 08 centavos. Yun pong dirham, 15 pesos 40 centavos. Euro ay 66 pesos 32 centavos. At yung Korean won, 04 centavos. Chinese yuan, 7 pesos 87 centavos. Ito naman ho, public service announcement muna tayo. Kabalen, Milakopu, kuryente, brown out brown out. Ito, yung aking mga babanggiting lugar. O, kanina pala, nagsimula na 7 a.m. hanggang 4 p.m. Ngayon po, Biyernes, wala hong kuryente dyan sa may barangay Mawake, Mabalacat City. Apektado rin ang nasabing power interruption ng ilang bahagi po ng barangay Mabiga sa syudad ng Mabalacat. Affected din ng brownout hanggang 4 p.m. today yung ilang portions po ng barangay Dapdap sa Mabalacat City. 7 a.m. to 4 p.m. din ang brownout ngayong araw dyan ho sa may barangay Santa Lucia Resettlement Phase 1 and 2 sa Magalang, Pampanga. Sa bayan naman ng Santa Rita, Pampanga, sa barangay San Matias hanggang Bekuran, wala rin hong kuryente ngayong araw hanggang alas 4 ng hapon. Mawawalan din ng kuryente mamayang 3:45 to 4 p.m. Mabilis lamang ito sa barangay San Vicente, San Jose, San Juan, San Isidro at San Basilio sa Santa Rita, Pampanga. Affected din ng 15-minute power interruption yung barangay Santa Monica, San Agustin at San Matias sa may Santa Rita, Pampanga. Ngayon pong araw yan, 3:45 to 4 p.m.
Ganyan din ho sa Barangay Bekuran, Rasons to Dila-Dila, exempted. At ito pong 3:45 to 4 p.m. portion po ng San Matias, Guagua, Pampanga, mawawalan din ho ng supply ng kuryente. Ngayon pong araw. Ganyan din sa Barangay Balas, Bacolor, Pampanga, mabilis lamang yan. 3:45 to 4 p.m. This afternoon. At dyan naman sa may San Fernando, hanggang 12:30 p.m. ngayon pong araw, sa ilang bahagi ng V. Chomico Street. Wala rin hong kuryente. Ganyan din sa may ilang bahagi ng Baliti, San Fernando, at dyan sa may... yun na pala yung last. Oo. Okay, so yun na po mga kabalen. Yung sa Baliti, ito, hanggang 4 p.m. Barangay Santa Monica sa Florida Blanca, Pampanga. Wala rin hong kuryente ngayong araw. At yun, so yung Barangay Mawake. Samantala sa supply naman ng tubig, ito ho yung mga scheduled water supply interruption. Ilang bahagi po ng Barangay Mamatitang, Pigulot, Poblacion West portion sa Mabalacat City, Pampanga, 9 p.m. to 5 a.m. tomorrow, mawawalan ho ng supply ng tubig. Mawawalan din ng supply ng tubig sa Angeles City, dyan sa may Dagohoy, Natividad at Silvestre Street, sa Barangay Lourdes Sur East, mamaya pong alas 3 hanggang alas 5 ng hapon. Dakal pa mo laundry shop, King Lourdes Sur East. Maraming laundry shops dyan kasi maraming mga schools malapit. So, yung mga dorm, di ba? So, ayan wala hong supply ng tubig 3 p.m. to 5 p.m. Diyan ho sa Lubao, Pampanga, Del Carmen and Santa Rita, barangay, 1 p.m. hanggang 4:30 p.m. Mamaya pong hapon yan, o ngayong Biyernes, mawawalan din ng supply ng tubig. Yan ho mga kabalen, ang latest public service announcement. Magpapatalastas lang tayo sa ating pagbabalik. Hihahatid ko po sa inyo ang mga detalye ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayon pong araw ng Biyernes, July 11, 2025. Huwag ho kayong aalis at magbabalik po ang CLTV 36 News Stream. Okay, nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at narito po ang ilang mga balita na dapat ho ninyong malaman. Ngayon pong araw ng Biyernes, July 11, 2025.
Simulan ho natin dito sa balita sa syudad ng Mabalacat City. Ito mga kababayan, patuloy umanong hamon para sa lokal na pamahalaan ng Mabalacat City ang pagbibigay ng medical assistance sa gitna ng higit na 60 million pesos nitong utang sa ilang mga pribadong ospital. Sa eksklusibong panayam ng CLTV 36 News, ibinunyag ho ni Vice Mayor June Castro na kabilang sa mga ospital na may hindi nababayarang serbisyo ay ang The Medical City sa Clark na madalas tumanggap ng mga pasyente gamit ho yung mga guarantee letter mula sa local government unit. Dagdag pa ho ni bunsod ho nito na antala na umano ang paglalabas ng mga medical assistance document dahil umaangal na ang mga ospital sa kawalan ng bayad. Dagdag pa ho ni Castro, lumalala rin ang issue ng unliquidated funds dahil sa umano'y mahinang fiscal transition mula sa dating administrasyon at na ngayon ay nakakaapekto rin sa pasahod ng mga empleyado ng lungsod. Hinimok din niya ang kasalukuyang pamunuan na ayusin agad ang pamamahala ng pondo upang mapanatili ang tiwala ng mga partner institution at maipagpatuloy ang serbisyo sa mga mamamayan. Pakinggan ho natin ang pahayag ni Vice Mayor June Castro kaugnay ng nasabing usapin. Like na sinasabi ho ninyo, particularly guarantee letter ho yung mga for medical assistance. Financial assistance po Financial ang tawag assistance. dito sa atin, yung guarantee letter po. Inuumpisan pa lang nila pero hindi po tinanggap sa mga ospital Mhm. kasi marami po tayong utang. Mhm. So, anong sitwasyon? Lalong-lalo yung Ngayon mga po, beneficiaryo. nagkipag-usap na po ang ating bagong city administrator na kung saan naging maayos po ang usapan nila sa The Medical City at pwede na po tayong mag-issue po ng GL sa Medical City. Yun pa lang po. Yung sa may San Rafael, hindi ko pa po alam kung ano na po naging usapan nila. Pero as of this morning, nag-usap po kami ni Mayor at saka ng ating administrador. Nabanggit nga nila na ayos na po yung Medical City Mhm. in terms of GL. Mhm. Pero yung 69 million na yun, gusto nyo ma-i-account yun kung saan napunta. Kailangan po, yung 69 million po, backlog yan. Bayarin natin yan. Ang gusto ko pong may account, yung 120 million na binigay namin kung saan napunta. Mhm. So yun, wala pa hong ano. Wala pa hindi po, na kaya liquidated. nung last Monday, nag-flag raising kami, nag-address ko po sa head po ng city treasurer at saka sa city accountant na sa lalong madaling panahon mag-submit sila ng financial statement kung ano ang ginastos magmula January 1 of 2025 until the last day na nag-assume yung dating mayor. Yung backlog na sinasabi ho ninyo, particularly guarantee letter ho yung mga for medical assistance. Finance Yan ho mga kababayan ang tinig ni Vice Mayor June Castro kaugnay ho ng isyong utang nito hong local government unit ng Mabalacat City sa mga pribadong ospital dahil dito sa mga guarantee letter o yung mga financial assistance kung tawagin na ibinibigay sa mga Mabalakenyo na kailangan ho ng tulong medikal at nagpupunta sa mga pribadong pagamutan. Kaya na lamang ho nitong The Medical City Clark. Samantala sa ibang balita naman tayo, ito ho mga kabalen, at sa bayan ho ng Lubao, Pampanga ay may panawagan ng ating mga kababayan sa mangunguna ho ni Mayor Esme Pineda. Nanawagan na ho si Mayor Esme sa Department of Public Works and Highways o DPWH na madaliin itong procurement process para ho sa may paglalagay ng traffic light sa Santo Tomas intersection ng nasabing bayan. Kasunod ho ito ng trahedya o yung insidente ng banggaan sa nasabing lugar.
At ayon ho kay Pineda, matagal ng problema ang nasabing panulukan o yung intersection sa kahabaan ng Jose Bad Santos Avenue. Lalo na't madalas na itong pagmulan ng mga road crash. Sa pinakahuli pong insidente, isang motorsiklong patawid sana sa Barangay Road ang sinalpok ng sedan na minamaneho ng umano'y lasing na driver. Paulit-ulit na rin daw ang insidente ng road crash sa Santo Tomas intersection ayon pa sa mga residente sa lugar. Bagamat hindi national road at nasa ilalim ng DPWH ang pondo, sinabi ho ng alkalde na bagamat ito po ay national road at nasa ilalim ng DPWH ang pamamahala at pondo, sinabi ho ni Mayor Esme na tumutulong na rin ang LGU sa pamamagitan ho ng paglalagay ng mga early warning devices. At gayon man, iginiit ho ni Mayor Esme na hindi ito sapat at kinakailangan na ang permanent traffic intervention gaya ho ng isang traffic light. Panawagan ho ng LGU agarang aksyon para matugunan ang lumalalang problema sa kaligtasan sa nasabing bahagi ng highway at huwag nang hintayin pang mawalan muli o may mawala muling buhay dahil po sa kakulangan ng sapat na traffic light dito po sa nasabing kalsada. Panoorin natin itong balita ni Kuyang Paulo G. Santos at yung panayam sa ilang mga residente ho ng bayan ng Lubao, Pampanga at kay Mayor Esme Pineda para higit dating maunawaan yung kinaharap nilang problema sa mga oras na ito dyan ho sa may Santo Tomas, yung intersection kung saan tinatawag na killer highway parang nakakatakot na ang dumaan, kaya naman kailangan na ng engineering intervention sa nasabing lugar na ito. Pinakamahabang bahagi ng Jose Abad Santos Avenue o Jasa ay matatagpuan sa bayan ng Lubao, Pampanga. At dito rin totoong naisusulong ang mga proyektong road widening na layuning mapagaan ang daloy ng trapiko. Magandang balita sana ito, subalit tila humahalili na ang Jasa sa reputasyon ng Commonwealth Avenue bilang isa sa mga killer highway ng Pilipinas dahil sa sunod-sunod na insidente ng road crash taon-taon. Kamakailan lamang July 3, Huwebes ng gabi, sa kuha ng CCTV camera ng Barangay Santo Tomas, Lubao, makikita ang isang motorsiklong na tinamaan ng humaharurot na kotse habang tumatawid. Ayon sa ilang residente na aming nakapanayam, hindi na bago ang ganitong klase ng aksidente sa intersection ng Jasa at Santo Tomas Road. Isa raw itong accident-prone area na ilang beses nang nagkaroon ng parehong insidente. Bakit din dyan may po masalese, makanano ya po kapanganib, ini pong kalsada ngayon, pablasa, masyado ya pong malwalas, at may itong pong karani pong pakibalwan ni, ito na naman puro kong insidente na ating pong may walang biye, na pong mga motor. Magpakilala ka pa mo karani followers sa CLTV. Ako po Sara Sarmiento, tiga Santo Tomas, Lubao. Mismo initindahan kay Nita Makatuna. Opo, kaya rin pong yun ang malalyari po ganing road crash na. Ito pong aksidente. Yan pong paniman-man nyo, mo pumisan itong milyari anang nabeng. Opo, mo pumisan. Madala, manibat po niyan, de euro rin parera yan. May dala sing aksidente. Hindi bago. Makatikira na, babae, adwalang babae makatiyang ka. Medisyon naman. Kakanyan. O yan, o. O yan. Disto na mo. O yan. O hindi ba? Kaya highway, o dente lang. Sa panayam ng CLTV 36 News kay Lubao Mayor Esme Pineda, kinumpirma ng alkalde na nakainom ang sedan driver na sangkot sa aksidente. Itong motor na merong nakaangkas, nakastop, kaliwa siya. Facing Bataan, kakaliwa siya sa Santo Tomas. So itong isang nakakotse na Wigo, sinapul na yon. Ang nakakalungkot doon,
pwede naman, di ba? May namatay yung passenger, naka-hospital pa yung driver hanggang ngayon. At yung nakakalungkot, itong nakabangga sa kanila is nakainom. Ayon kay Mayor Pineda, matagal na niyang ipinanukala sa Department of Public Works and Highways ang pagpapatayo ng stoplight sa nasabing lugar. If I'm not mistaken. Nakausap ko pa si Engineer Odea, January of 2020. Nung nangyaring merong aksidente dito sa San Agustin. So verbally, sinabi ko, nagre-request ako ng stoplight. Tapos, nakapag-follow up ako by 2021. October, nagpadala siya ng MOA na nagpapagawa ng resolution, siguro requirements for funding. So, nagawa naman namin yung reso at yung para doon, nabigay namin yun ng December of 2021. So, ako on our part, syempre, magpa-follow up lang ako kasi malaki yung halaga. That time, alam ko parang 7 to 8 million yung halaga. So sabi ko, hindi kaya yan ng LGU. So, habang taon-taon nagpo-follow up ako, so meron kaming savings from disaster. So ang ginawa ko, before pa noon, ang inumpisahan namin talaga, naglagay kami ng mga reflectorized, lalo na pagdating sa mga bridges dito, along Jasa, even sa bypass, naglagay kami para makatulong. Personal na rin siyang muntik na maaksidente doon kaya't mas lalong tumindi ang kanyang panawagan. Pero ang problema, ako, sa totoo lang po, before ako pumasok, campaign yun, o before campaign pa, naka-experience ako talaga dyan na muntikan akong mabangga. Palabas ako ng Santo Tomas, pa-left ako pauwi dito sa bahay. Muntikan din ako magbangga dyan. Tapos, meron din naman isang incident na nandito na lang ako sa harap ng bahay namin along Jasa. Yung backup ko yung binunggo. Ang bibilis talaga ng mga sasakyan. dagdag pa ng alkalde, may isinasagawa ng intervention ang LGU ng Lubao para mabawasan ang aksidente sa lugar. Pero hindi lamang engineering solutions ang sagot. Kailangan din anya ng disiplina sa mga motorista. Dapat magtulungan kami para sa ikagaganda. So, on our part, ito naman, at ako din, maglalagay din ako ng budget, yung mga reflectorized signages sa NLEX, di ba? Meron noon. So, sabi ko, pagagawa din kami noon. So, i-identify namin kung saan kami maglalagay noon para at least mas maging visible siya. Tapos, nagpalagay din kami ng mga CCTV. Before to, first term ko, doon namin pinalagay ang CCTV all over sa intersections din ng Jasa. Pero syempre, malaking bagay din to, malaking tulong ito, di ba? Lahat, sa lahat. So ito yung mga efforts na ginagawa namin at pati sa ordinansa. Meron kami inano na kung ilang kilometers lang talaga dapat pag motorcycle or tricycle o mga private cars at iba rin naman pagdating sa mga trucks. So iba-iba yon. Binaba namin doon sa nire-require ng national. So ito yung mga effort na ginagawa namin. At meron pa rin ako talaga na isa naman, merong parang breath analyzer para to check kung nakainom na ba ang isang motorista, ang isang driver. So yan yung gagawin namin, yan yung ipoprocure namin para at least lahat ng accidents or every accidents ma-check kung nakainom nga ba itong mga motorista na to. Kasi maraming cause ng na-accidente sila, even self-accident is nakainom. Ang pinakamahabang bahagi ng Jose Abad Santos Avenue o Jasa ay matatagpuan sa bayan ng Lubao, Pampanga. At dito rin totoong naisusulong ang mga proyektong road widening na layuning mapagaan ang daloy ng trapiko. Yan ho mga kabalan, ang panayam kay Lubao Mayor SB Pineda at kaugnay ho nitong kanilang suliranin sa kawalan ng sapat na traffic intervention, yung traffic light dyan ho sa may Jasa, Santo Tomas intersection at madalas maging accident prone area, takaw aksidente yung lugar at madalas mga sangkot din yung mga lasing. Ito ho kailangan din
yung mga driver na nakainom, huwag na kayo magmaneho. At dahil makakapandamay pa kayo, gaya ho nitong nangyari, magkabilis-bilis ho yung sasakyan, mga kabalet. No? Anong tawag dito? I-freeze na lang natin para hindi rin naman masyadong traumatic para ho sa mga makakanood. Ano? Pero kami ho, nagulat din kami nung pinadala sa amin yung video. Hindi namin lubos maisip na ganun. Medyo shocking. Kaya nga we decided to freeze it na para hindi na rin mag-cause ng trauma ho. Lalong-lalo na sa iba pang mga may same experiences, syempre, o yung mga natatakot sa kalsada. Samantala sa iba hong balita, eto mga kabalen, basahin ko lamang yung detalye at sinuspindi na ho yung koleksyon nitong septage fee sa Bagalang, Pampanga. At ito po ay sa bisa ng isang Executive Order number 19 na nilagdaan po ni Mayor Malu Lacson nito lamang hong Huwebes, July 10. Tugon po ito sa mga reklamo ng mga residente kaugnay ho nitong sinasabing biglaang paniningil, kawalan ng malinaw na konsultasyon at komunikasyon at ang umano'y hindi patas na pagpapatupad ng programa o yung septage fee collection sa buong bayan ng Magalang. Sa bisa po ng kautusan, mahigpit munang ipagbabawal ang anumang koleksyon o serbisyo ng third-party dislodging providers o yung pong siphoning services. Habang nire-revisa pa ng Sangguniang Bayan ang ordinansa tungkol sa septage management. Kabalan, matatandang nauna na ho ang syudad ng Angeles sa pagsususpinde ng paniningil ng septage fee sa mga water bill. Dito hong mga consumer ng Prime Water o yung mga water service provider pa dito sa Angeles City. At nauna na nga tungkol itong Prime Water at sinabi nga kaisa sila sa adhikain dito pong LGU na magkaroon ng isang epesyenteng serbisyo para ho sa mga Angelenyo. Ito ho, bago tayo magpaalam, bigyan daan lang natin yung komento ng isang netizen o yung mga nanonood. Ito, si Cesar Montana, sabi niya, from Baclaran, Parañaque City. Shout out kay Cesar Montana. Maraming salamat sa iyong pagtutok dito sa ating programang CLTV 36. At syempre, ito, pagbati rin, ito, may nag-comment. Si Pitts Vital Manalang, bakit po pangit ang palakad ng LTO Alasas? Paano ang pangit at ano ho yung naging experience ninyo? Mangyari lamang, pwede ho ninyong ipadala ang inyong sumbong dito sa ating Facebook page at i-verify natin yan. Ito po, LTO Alasas. Merong sinasabi itong ating netizen. Litz Vital Manalang. Pangit daw yung palakad ng LTO Alasas. Oo. Ating pitch, pwedeng pakilinaw ano yung naging experience ninyo. Upang sa gayon, maidulog ho natin sa mga kinaukulan at ma-i-address ng maayos itong problema. Yan ho, mga kabalen. Sige, hintayin natin si ating Pitch kung meron pa siyang additional information kaugnay ho ng kanyang reklamo para naman sa gayon mai-ugnay din natin sa mga taga-LTO. At syempre, mapag-ibayo yung serbisyo. Ito pong CLTV 36, hindi naman hindi tayo kalaban. Ika nga, tayo po'y katuwang ng pamahalaan din, Siyempre, nagbabantay din tayo, watchdog. Pero katuwang din po tayo ng pamahalaan. Sa pangangalap ho nitong insights, itong ating mga kababayan, upang sa gayon, mapagbuti ho nila yung kanilang serbisyo. Ika nga, yung big, tulungan lang. Kung may mali, dapat iwasto yan, di ba? Kung may pangit, dapat pagandahin yan. Dahil pera yan ng taong bayan at deserve ng bawat isa sa atin yung magandang serbisyo mula ho sa gobyerno. Lalo na kung ika nga, taxpayer ka naman, di ba? Ito, sabi ni Patrick, kakat niya ako ng 10:59. So, meron na mga 3 minuto, Patrick. Ano ba yung mga... Ito ho, mga kabalen, tuloy-tuloy lamang kayo sa pagtutok dito sa CLTV 36 at marami ho tayong mga balita na binabantayan. Gaya na lamang ho nitong tambakan ng basura o na monitor ni Kuyang Paulo G. Santos sa may area ng Philap Friendship Highway.
Ito si Kuya Paolo, gigil ngayon sa mga makakalat na lugar, ha? Oo, ito sabi, may pinakita siya, may pinadala. Ito, papakita ko mga kabalin. Oo nga, no? Bakit naman ginawang tambakan ng basura? Yan ang sinasabi ko eh. Teka lang. Papakita ko natin. Pwede ba itong i-download? Okay, sige. Ito, pakita natin. Ito, kapapasok lang na balita, nadaanan ni Kuya Paolo G. Santos ngayon lamang. Ito. Ayaw ma-load. Sige. At basahin ko na lang. Ito, rinereklamo. Ito ho, mga kabalen. Tambakan ng basura, ito ang naging mukha ng portion ng Phil and Friendship Highway bago po yung Kutkut flyover. Ayon ho sa mga residente sa lugar, matagal ng problema ng kanilang komunidad. Yung pumupuslit sa pagdump ng basura, ginagawang tapunan. Ito hong area, dito pong malapit sa Kutkut flyover. At nananawagan ho yung mga residente kung pwede bigyan ng solusyon dahil may mga dumaraan daw na nagtatapon na lang basta-basta dyan sa lugar ng kanila hong basura. Yan. Kabalen, magpapaalam na si Kuyang Justin Dizon pero tumutok lamang ho kayo dito sa CLTV 36 News at dahil marami pa pong balita ang aming ihahatid sa inyo, i-like, share, and follow lamang ang ating social media pages para manatili ho kayong updated. At muli, sa ngalan po ng buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon, bumabati sa inyo ng happy weekend. Mga kabalen, ingat ho tayo lagi at maraming salamat po.